Ayun oh. Uy, oh, huli. Huli ah. Uy, pare. Pumasok pa sa laki. Dati yan. Pangabae pa. Lalo na, lulutang. No? Nawala yung agos. Mabagal yung agos ngayon ah. Ayos yan. Tara, doon na tayo sa dulo. Meron, talapia. Meron no, tilapia. Oh. Meron lutang. Dumiretso. Ay, pumarap. Oy, hindi tinamaan pare. Dumiretso. Yan, maganda pa yung bala niyo na. Tahimik ah. Tahimik, no? Tilapia guys oh. Huli kaya. Ah, huli. Huli mga kabisayang kap. Tinamaan pala yun. Tinamaan. Kala ko maliit lang ha, malaki pala. Oh. Tilapia na. Muli pagbabalik natin mga kabisayang kap. Ang oras po natin ngayon ay 2:00. Nag high tide na po yung ilog. Ay bumagal na po yung agos niya guys oh. Kasama pala natin si Parinto rin ngayon. Nandun na sa taas dahil mag-aararo po siya guys. Tayo naman abang-abang tayo rito sa may sapa. Sana kahit na may lutang na karpa no, makaka-tsamba-tsamba pa tayo. Mga katropa pala natin guys, nagsiuwian na po kaninang umaga. Ayan, balik daw sila ng bukas rito guys, umaga mga 6:00. Nakahuli na rin tayo ng isa. Yun, tilapia. 4 fingers na rin yan. Oh. Malaki na rin yan. Si Parito rin. Kita ba? Yun po, nag-aararo. Ito na naman po kay yung kanyang ergan. Oh. Sinabit na naman din eh. Dito po sa bukid, pagkatapos po ng baha, ayan, araruhin na po. Napakalawak ng inararo niya guys. Yan. Yan doon. Napakasipag ng tao na yan. Ngayon guys, pa shout out tayo sa clip. Shout out kay Eli Moral, Jollibee TV, na ating kabalen na nasa Taiwan po. Zoe and Brenda Malonzo, taga Tarlac po. Kuya Jose Mix Vlog, Iconio Brothers, mga legend po ng King Cobra po, Hunters in Bicol. Ayan, shoutout po. Edgar Pedino, watching from Davao City, shoutout po. Cesar Ibaristo, ayan, talagang solid supporters din po. Joel's Hunting Vlog, Kasmer Dorabi Kasmer from Riyadh, Saudi Arabia, thank you for watching sir. Vilas TV, Oliver Balyao, Ricklin Barag TV, One Piece Adventure, shout out po. Merly Salamero, Lutong Bahay ni Mang Romy Palguera. Maraming salamat po sa mga nagpa-shoutout.
Maraming salamat po sa lagi niyo pong pagsuporta sa ating channel. Ang buhay sa buhay. Oo, yan. Para malinis na yan. Malinis na pare. Ganyan lang naman yan eh. Oh. Alam mo, sumunod din na. Yung pagkatapos ng mag-araro ni Parito rin, tiksay naman. Hindi pa ako nakasama din. Napirig yata. Pirik yata. Ay, tilapia. Tilapyang arroyo. Aroy. Tilapyang arroyo. Nako padaplis pala ang tama eh. Two points mga Kabisaya Cup. Yun, maliit. Alanganin po. Saka yung paw. Mga alanganin yung lumulutang rito guys ha. Hindi katulad kagabi. Siguro sa gabi talagang lutang siguro sila. Ayan, dami rin pala nakaabang dyan guys na mga katropa rin natin. Mga nagtitiksay po. Tinamaan kaya hindi tumama, sayang yun ah. Hindi nadali, hindi nadali. Kasi, dito sana dyan, mga kalating kilo lang. Masaya na naman yun. Saya na naman tayo Apa. sana. Ba't pagkahapon dami no? Hindi, talagang ano yan. May lutang talaga yan. Nung tinawag mo kahapon, Yung tinawag kita, oh, dami na lumitaw nun doon. dami lumitaw na nun. Oo, di ayaw ko lang gumawa ng baril. Dalay dinala ko. Tapos nakahuli ako doon, alam mo kailan? Yun. 12 piraso. Saan? Yan, Dala. sa Yun. Tama yun. Lakas nung 500 jay ito. Ate Tusibo. nandyan. Tumama yun oh. Susi. Malapad oh. Oh. Palungon siya pala. Nilema to. Ito na yung darang beta. Dinalabay tangke. Kaya ko kami ito ng tilapia mo, mayarang ka pa nga. Malapad na rin ko yung goyo. Lapad guys oh. Sa ulo pala eh. Sa ulo. Yun, sapol. Tumama yun. Tumama yun. Tumama yun pag sumuba yan. Oh. Layo, laki pa naman. Ay pare, lumutang uli. Ay hindi yan. Yun, sapol. Walang hangin. Walang hangin. Hindi ba tumama rin to? Tumama. Ayun, tumama oh.
Arroyo siguro yan. Talapia. Terang, terang, terang. Yun. Hindi ka pang hindi tinamaan pare oh. Ela masisira at siyang kanta po tama tusok la. Sira talaga. Abulin mo. Pangara gulta naman pala rin kaya balas. Ay, Andal na rin yung ano. nakatatlo pa lang tayo guys Oh, oh. yung something ka kaya. Taxi o ya der. Hindi naman to kayang kuya eh, yung lumutang no. Hindi ito. Hindi, malaki yun. Malaki yun eh. Sabit pala natin dito. Merong karpa guys. Lulutang yan. May patong. Wala na, takay na yun. Tandera. Ayun oh. Uy oh, huli. Huli ah. Uy pare. Pumasok pa sa... Ataan mo to pare. Eh mapapadilet yung tal. Ataan mo to do. PC ako. Hindi, suya. Eh mapapatadil PC mo. Yun oh. Yun. Yun. Common pa na. Common. Karpa. Sakto pala eh. Laki oh. Common yan eh. Laki. Dati yan pa. Pangabahay parnik. Ay kalahating kilo na rito. Ela mapapatadil Ano? dali. Alila. Oo, malasak na yung segara na. Maganda pa tong bala na to pahit. Tumatagos ah. Tagos no? Ay, Tabi to ka. Yun lang. Ih, laso. kayo. Ay mapusiya pala kaya. Nakadali pa. Nakadali pa si Parito rin guys. Oh. Malaki na rin ah. Sabit natin din. Nakaapat. Inasan bol talaga rin para yan. Huli kaya. Lemon. Nagbuhol pare ah. Tama nga. Na, ayun na. Ay, pumasok na sa loob. Ayan na yun. Lapirik yata. Tilapiyang arroyo. Gusto ko may pulos. Ay! Ay, gulo siya. Nalaglag. Hoy! Ah, hindi tumama. Na? Nakatagilid eh. Singuyakan yan. Makakaya. Yun! Tumama. Yeah? Inod niya. Ayun o. Tumama pare. Tumama. Ay, natanggal. Wala nang hangin eh. Lalagin. Ay naantara. Sakto lang mano sa kaliskis. Ay pare, ay pare. Ay lulutang yan. Malaki yun ah. Naku po eh, nagpatangay na. Sayang naman. Pauwi na lang tayo eh. Mayroon pang lutang. Yun guys, ito na po yung huli namin. Pauwi na po kami. Bukas naman po uli. Ha?